Magandang araw at sa lahat ng mga kababayan natin dyan, saan man sulok ng mundo, kamusta po kayo? Ito pong muli si Mami Chocco, ang inyong kusinerang Bulakenya. Ang recipe natin ngayon ay pinagsamang sarap ng lechong kawali at kare-kare. Kaya tara, umpisahan na po natin. Ito na yung mga ingredients na kakailanganin natin. Hayan mga kakusina, at ready na ang ating crispy liempo kare-kare. Kanin na lang ang kulang. Sana po'y maitry nyo rin ang recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!